Hello everyone! Welcome back to my channel. So today, magre-review tayo ng cosmetics. If you can remember, pinadalan tayo ng Carebare Naturals and nag-upload ako ng video nung unboxing ko noon. Ilalagay ko yung link sa description box kung gusto nyong makita yung mga skincare products and yung cosmetics na pinadala nila sa akin. And sa video na yon, dinemo ko kung paano ko in-apply yung serum and ginamit yung Minty foam cleanser nila na napakalamig and very refreshing talaga sa face. Wala akong nilagay na kahit ano guys, kilay lang and then lipstick and then naghilams lang ako kanina bago ako mag-film and naglagay ako ng serum. So ganun yung ginagawa ko morning and night. Kung makikita nyo naman yung condition ng face ko ngayon, walang irritation, walang redness, walang breakout. Ang ganda niya talaga. Mare-recommend ko siya kung gusto nyo talaga yung mga mild lang talaga sa skin na mga nilalagay sa mukha. Kasi ako, sensitive yung skin ko. Madaling mag-react talaga yung skin ko. Pansin ko agad kapag meron akong product na ginamit. Pansin ko agad kasi nag-react agad yung skin ko. Nagkakaroon ako ng small bumps o kaya nagkakaroon ako bigla ng pimple, ganyan. Nakakatuwa yung mga ganitong brand na hindi nila sisirain yung skin mo. So, move on na tayo sa cosmetics nila, guys. So, pinadalan din nila tayo ng velvet lip creams nila. I have yung 4 shades nila and then sun cream. 10 ml to and then this one is vanilla and the other one is golden caramel. So I think ito yung shade ko. Pero kung medyo dark siya sa akin, pwede ko silang i-mix na dalawa para makuha ko yung skin tone ko. And then meron naman akong velvet lip cream dito. I have Birthday Kiss. So, swatch na natin sila guys para makita natin kung ano yung shades nila. I have Bare, Bohemian. This one, medyo may pagka-orangey siya. And meron ako ditong parang mauve yung shade. And super love ko yung mga ganitong shades, guys. Mahilig ako sa mga nude colors and then yung mga mauve na kulay. Yan yung mga bet na bet ko talaga ng kulay ng lipstick or liquid lipstick. So, ayan. This one is Summer Brick. And I also have Bare Blossom. Si Bare Blossom. So, swatch din natin yung Tinted Suncream nila. This one is vanilla. Wow! Ang ganda ng coverage niya guys, no? Para sa sun cream. And I have golden caramel. So, yun si golden caramel. Ang ganda ng coverage nila guys. Sige, try natin. Meron ako dito ngayon yung mga ugat-ugat ko. Tingnan natin kung makakover niya. Gagamitin ko tong golden caramel kasi siya yung pinakamalapit sa skin tone ko. So, ayan guys. Kita nyo ba yung coverage? Nakapag-apply na ako ng sun cream dito sa right side ng face ko. And kung makikita nyo naman yung difference nila, mas na-even out yung skin ko dito sa right side. And kung makikita nyo, ayan, dito kita pa rin yung mga ugat ko and blemishes. Pero dito, medyo na-cover up niya na. So, ayan. Medium coverage siya. So, hindi siya foundation. Sunblock po ito na tinted. And, ang ganda ng coverage niya para sa isang sunblock. Tinted Suncream guys. And para siyang BB cream. Meron siyang coverage and meron ka ng protection talaga sa araw kapag lumabas ka. Kasi may SPF 50 siya. So, mag-a-apply na rin ako sa left side ko and then isa-set ko yung face ko para ma-swatch naman natin yung mga velvet lip creams guys. Hello guys! So ayan, naset ko na yung face ko with powder and then mag-swatch naman tayo ng velvet lip creams. Mag-start tayo dito kay Summer Brick.
madali siyang i-apply and i-glide. Very creamy, velvety yung texture niya. And hindi siya mabigat sa lips. Hindi mo mararamdaman na meron kang nakalagay sa lips mo. So, ayan guys, merong nag-transfer. Pero as you can see, naiwan pa rin yung pigment dun sa lips ko. Tignan natin kung madali siya matanggal. Ayan. So, madali lang din siyang tanggalin. And then, tatry ko na yung next shade. Guys, so ayan si Bare Blossom and gusto ko tong shade na to kasi parang lips ko lang siya. And punta na tayo sa next shade. So I have here Bare Bohemian. Okay, so ito parang medyo orangey yung kulay niya. So ito guys si Bare Bohemian. Let's move on with the last shade, guys. So I have here Birthday Kiss. So ito guys, si Birthday Kiss. Pipili lang ako ng shade na gagamitin ko, then I'll be back. Hello guys, so ayan na yung napili ko na shade. It's Summer Brick. And kung gusto nyong makita yung iba pa nilang skincare products and cosmetics, please follow them on Instagram, Carebare Naturals. Ganun din yung Facebook page nila. And follow nyo na rin ako sa Instagram, Diane Diaz, and my Facebook page is Diane. So ayun guys, I hope nag-enjoy kayo ngayon sa video ko. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to click on subscribe. Marami pa akong gagawing makeup sessions, makeup reviews, skincare reviews, and mga reaction videos, and kung ano-ano pa in the future. Please don't forget to tap the bell. And I hope you'll give this video a thumbs up, guys. Thank you very much for watching. Have a great day. Bye!